initial screening, no? But yung mga tao na before were assigned in the initial screening, we deployed them in other areas in the airport, no? To see to it na there's good security, no? Sa nakikita raw ng DOTR, aabot ng 2 milyon ang mga pasahero sa airport hanggang sa Easter Sunday o linggo ng pagkabuhay. Pia? Carrie, nabanggit mo kanina itong nasa 110% na ng pre-pandemic levels ang nakikita nating domestic trips ngayon. Anong ibig sabihin nito para sa ating local tourism? Tama, Pia, kanina kasama nga rin natin si Tourism Secretary Cristina Frasco at ang sabi nga niya nasa 100% na recovery na raw sa domestic tourism ang inaasahan ng ahensya ngayong taon. Katumbas daw yan ng hindi bababa sa 122 milyon na katao kabilang na yung mga biyahero sa Holy Week. Sa susunod na taon naman inaasahan ng DOT na makakabangon ang bansa sa international tourism. Balik sa'yo. Carrie Cater nag-ulat live mula NAIA. Sunod-sunod naman ang isinagawang inspeksyon ng mga ahensya sa mga babiyaheng bus isang araw bago ang inaasahang bugso ng mga pasahero. Narito ang ulat ni Chrissy Di Matula. Katatapos lang daw sumailalim sa physical test ng bus driver na si George Obe. Parte rin daw ng eksaminasyon ang drug test. Mandatory ito sa kanilang kumpanya. Hindi naman daw nila itinuturing na abala ito sa kanilang kabuhayan dahil para rin ito sa kapakanan ng kanilang mga pasahero lalo at inaasahang marami ang uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong Semana Santa. Katatapos lang ho namin nag-drug test kaya ayos naman. Para ho sa namin kumpanya yan para safety lahat ng mga pasahero. Nitong Martes, ininspeksyon naman ng Land Transportation Office National Capital Region ang minamaneho niyang bus. Kailangan daw makasigurong handa ito sa mahabaang mga biyahe. Bukod sa lisensya ng mga tsuper, ininspeksyon din ang roadworthiness o kakayahan ng mga bus na tahakin ang malalayong lugar. Basic yung sa gulong, yung mga signal lights, brake lights, yung wiper, yung driver's license ng driver natin, baka expired na. Kumbaga lahat, pati yung ilan yung passenger capacity niya, kung ilan yung magiging pasaherong sasakay, since mahaba yung biyahe natin, para maging komportable at ligtas yung biyahe. Ang mga hindi pasado sa pamantayan ng ahensya, otomatikong di papayagang bumiyahe. Pababalikin muna ang bus sa kanilang mga operator para makumpuni. At kung lalabag ang mga ito, kukumpiskahin ng ahensya ang unit. Wala namang mga bus ang lumabag. At ayon sa mga tsuper, pabor sila sa mga ganitong inspeksyon. Paggarahin namin, nachicheck po ito ng mga mekaniko namin sa gabi. Kaya kinabukasan po, okay siya. Maganda rin sa amin, ma'am, kasi for safety rin, ma'am For safety ng pasahero at pati na rin po sa aming mga empleyado. Ayon kay LTO-NCR Regional Director Benjamin Santiago, magpapakalat din ng mga kawani ng LTO sa iba't ibang terminal. Ang ibang ahensya gaya ng Metropolitan Manila Development Authority at Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nag-inspeksyon din para tingnan ang kondisyon ng mga terminal. I-inspect po natin yung mga facilities nila, tapos titingnan po natin na maayos po yung kalagayan ng ating mga mananakay dito po sa mga pangunahing terminals dito sa Metro Manila. Ayon sa mga ahensya, magkakaroon ulit ng inspeksyon sa mga bus at driver sa probinsya bago bumalik ng Maynila. Isang araw bagong inaasahang pagdagsa ng mga pasahero. May mga biyaherong madaling araw pa lang ay nakaabang na sa mga terminal para iwas sa siksikan. 4 o'clock. Kasi pupunta ko ng Tarlac kasi dadalaw ako sa may sakit yung kapatid ko. Pero taga-Pasig ako. 5 a.m. po. Kasi mahirap kasing maisabay sa maraming tao din pagka pupunta ng probinsya Lalo na pag may bata. Nananatili namang maluwag ang mga bus terminal sa buong maghapon. Bukas pa ang inaasahang dadagsa ang maraming pasahero pauwi ng kani-kanilang mga probinsya. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. Alamin din natin mamaya ang sitwasyon sa Manila North Port. Lahat ng mga 10 pugante sa isang police substation sa Malibay, Pasay City, balik kulungan na. Pinakahuling nadakip ang isang sangkot sa iligal na droga kaninang alas 5 ng hapon. Natagpuan siya sa isang sementeryo sa Pasay City.
Nakatakas ang 10 kahapon ng madaling araw sa pasilidad matapos putulin ang metal grills. Binugbog nila ang kanilang bantay at kinuha ang pera, susi at baril nito. Suspendido ang 2 opisyal ng piitan habang gumugulong ang investigasyon. Nilinaw ng Estados Unidos na hindi ito magtatayo ng permanenteng base militar sa Pilipinas. Kasunod yan ng anunsyo ng mga lokasyon ng 4 na karagdagang sites para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ayon naman kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Bay Romualdez, posibleng madagdagan pa ang EDCA sites kung kakailanganin pa ito ng bansa. Narito ang report ni Tristan Odalo. Halos 2 buwan matapos magkasundo ang Pilipinas at Estados Unidos na palawigin ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, opisyal nang tinukoy ang 4 pang EDCA sites. 2 ang nasa probinsya ng Cagayan, isa sa Gamu Isabela at isa sa Balabac, Palawan. Sa kabuuan, 9 na ang EDCA site sa bansa. Pero paglilinaw ng US, nasa ilalim ng kontrol ng Pilipinas ang pamamahala nito. Wala rin daw plano ang Washington na magkaroon ng permanenteng base sa bansa. We're not seeking permanent basing here, so you're going to see an increase of rotational forces in the region, but this is more about supporting combined training, being able to respond to natural disaster or humanitarian disasters in the region, but this is really about regional readiness. Para naman kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Bay Romualdez, malaking tulong ang dagdag na EDCA sites para sa tinatawag niyang strategic defense capabilities ng Pilipinas. At the end of the day, we are going to be a recipient of these training exercises that will make our soldiers even more, professional. Dagdag pa ng ambassador, anumang oras maaari nang simulan ang konstruksyon at pag-develop sa EDCA sites. The announcement really automatic na yan eh. It's just a question of the President approving our diplomatic note that we will be sending formally to the United States, which is really going to start the ball rolling. Hindi rin isinasantabi ni Ambassador Romualdez ang posibilidad na madagdagan pa ang EDCA sites sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Maybe we'll need more EDCA sites in the southern part of the Philippines. Everything is still under study, obviously. Depende yan kung kailangan natin. Kapansin-pansin din na nasa norte o hilagang bahagi ng Pilipinas ang mga bagong lokasyon ng EDCA. Kaya pinangangambahan ng ilan ang magiging reaksyon ng China lalo tumitindi ang tensyon sa Taiwan at South China Sea. The question that we should ask China is, why are you creating tension in our territory? In the Ayungin Shoal, tayo, we're doing this thing as part of our Mutual Defense Treaty, which has been in place since 1951. And ngayon, they're questioning us with the kind of a relationship we have with the United States. E tayo, we're asking them, what are you doing in our territorial waters? Para naman sa commander ng Camp Melchor de la Cruz sa Gamu Isabela, hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas sa alinmang bansa pagdating sa desisyon nitong magdagdag ng EDCA sites. We do not want to fight, but we should be prepared, ano? And that is the role of every Filipino. Kung ayaw mo na magnanakaw, mag-prepare ka. Kasi pagka ikaw ay palamya-lamya, papasukin ka talaga ng magnanakaw. Pero tutol pa rin si Cagayan Governor Manuel Mamba sa pagtatayo ng EDCA site sa kanilang probinsya. Pero aniya, susundin nila ang desisyon ng presidente. Sa susunod na linggo, magpupulong ang Defense at Foreign Affairs Department ng Pilipinas at US sa Washington, D.C. para linawin pa ang ilang detalye ng karagdagang EDCA sites. Posible ring mapag-usapan sa tinatawag na 2+2 meeting na ito ang pagsasagawa ng joint patrols sa West Philippine Sea. Tristan Odalo, CNN Philippines. Ayon sa Foreign Affairs Department, bukod sa makakatulong ang karagdagang EDCA site sa interoperability ng militar at disaster response efforts ng bansa, magsisilbing investment din ang mga programa sa ilalim ng kasunduan para sa seguridad ng bansa. Kasunod ng inaasahang pagpupulong ngayong Abril ng Defense at Foreign Affairs Departments ng Pilipinas at ng US sa Washington, D.C., magkikita rin ang Philippine at Chinese officials sa Beijing sa susunod na buwan. Yan ay para muling pag-usapan ang posibleng joint energy exploration sa West Philippine Sea. Ayon sa Foreign Affairs Department na pagkasunduan ni Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping noong Enero na muling buksan ang usapin sa mas maagang panahon. Dagdag pa ng ahensya, pag-usapan din nila ang parameters at terms of reference dito. Matatandaang pumirma ng Memorandum of Understanding ang dalawang bansa para sa isang joint exploration noong 2018. Pero bago matapos ang termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, inuutos niyang tuldukan na ng gobyerno
ang pakikipagpulong sa China. Susunod, dating US President Donald Trump nasa New York City na para sa kanyang unang pagharap sa korte kaugnay ng mga kasong kriminal. At para sa isang grupo, bumaba na ang demand sa itlog dahil sa mataas na presyo ng ibang mga produkto. Yan at iba pang balita dito sa Newsnight. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines sa kabila ng desisyon ng European Union na palawigin ang pagkilala sa mga certificate ng Pinoy seafarers. Sabi ni EU Ambassador Luc Veron, imo-monitor pa rin nila ang Pilipinas sa pagtugon nito sa 6 pang areas for improvement sa maritime industry. Dagdag niya, posibleng gumawa ng panibagong assessment ang European Commission sa loob ng 10 taon o mas maaga pa. Nag-alok din ang EU ng tulong sa Pilipinas para masunod ang international maritime standards. The European Commission could provide technical assistance. This will be in the form of a regional program, but of course the Philippines will get the bulk of it. It's not a huge program because it's technical assistance, basically transfer of knowledge of how we
how we do oversight of maritime education, if you wish, in the European Union, and what could be emulated by the Philippines. This is something that we have to discuss first with our experts. It will be done, I think, before the end of the year. Tiwala ang EU ambassador na mas maraming oportunidad ang magbubukas sa mga bansa sa EU para sa mga marinong Pinoy kung mas bubuti pa ang maritime education sa bansa. Isa sa mga nakita ng European Commission na kakulangan ng Pilipinas pagdating sa maritime standards ang hindi sapat na on-board training ng mga marinong Pinoy. Sa ngayon, limitado lang ang bilang ng training ships sa bansa. Sinadya ng CNN Philippines ang isa sa mga nakadaong ngayong barko sa Maynila. Narito ang exclusive report ni Tristan Nodalo. Nakakuha ng access ang CNN Philippines sa loob ng MV Kapitan Felix Oca, isa sa itinuturing na pinakamalaking training ship sa bansa na nasa pamamahala ng Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines o AMOSUP. May habang 114.55 meters at lapad na 16 meters ang barko. Pagpasok namin ng barko, nakilala namin ang mga kadete mula sa Maritime Academy of Asia and the Pacific o MAAP. Base sa kapitan ng barko, kaya ng training ship na tumanggap ng halos 180 na kadete kada batch. Main purpose ng this training vessel natin to support all the maritime when it comes to perform duties, sea service dito sa barko. Para lalong maging confident ang mga cadets natin. So hindi lang sa isang department, both three departments from deck department, engine department, and kasama rin ang catering department. Una naming pinuntahan ang captain's deck area kung saan nagaganap ang actual operation ng barko. First hand itong nakikita at nararanasan ng kadete. Nagkakaroon sila ng duties ng same as the duties with the officers on board. Familiarize with the safety familiarization, lahat ng safety on board na kasama lahat sa performance ng training nila. Training bridge ang tawag sa bahaging ito ng barko kung saan nagkakaroon ng pagkakataon ang mga kadete na makagamit ng iba't ibang navigational training equipment, kabilang na ang mga electronic chart at radar. Lahat ng uri ng training na ginagawa ng mga kadete ay nakaayon daw sa international standards, lalo na sa requirements ng European Union. Pero kakaunti lang ang bilang ng training ships na tulad nito. Onboard training ang isa sa mga kakulangan na sinasabi ng European Commission na dapat tugunan ng Pilipinas. Mayari, nung nag-aaral ka sa exam, parang ganoon din yan, di ba? Dapat forewarned is forearmed. Dapat tinan natin lahat yung dapat natin gawin. Tingnan natin kung ano ang kailangan at tuparin natin to. Siyempre, this will not end here. Dapat, eternal vigilance dapat. Hindi dapat maging complacent tayo dyan. Higit isang dekada na nang unang mapansin ng EU ang hindi pagsunod ng Pilipinas sa ilang maritime standards. Pero hindi daw ito nabibigyan ng agarang atensyon at aksyon. 13 years later, we have had 9 administrators of Marina. 9. So you can just imagine the different changes that have to happen, not only in terms of administering, but then you have to deal with other people again. And after that, there's a change, and these new guys are not able to cannot see the historical background. Samantala, target magpulong ng mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya para pag-usapan ang naging desisyon ng European Commission. Handang makipagtulungan ng iba't ibang seafarers union sa gobyerno at iba pang mga stakeholder para matiyak na masusunod ng Pilipinas ang maritime standards ng European Commission. Tristan Nodalo, CNN Philippines. Balita sa Estados Unidos, nasa New York City si dating US President Donald Trump para harapin ang sakdal bukas matapos desisyonan ng grand jury sa Manhattan na sampahan siya ng kaso kaugnay ng business fraud. Una nang bumoto ang grand jury na kasuhan si Trump ng mahigit 30 counts kaugnay ng business fraud. Ito ang kauna-unahang pagkakataong haharap sa kasong kriminal ang isang dati o kasalukuyang Pangulo ng Estados Unidos. Iniimbestigahan ng Manhattan District Attorney's Office si Trump
ukol sa kanya umunong papel sa pagbayad ng $130,000 sa adult film star na si Stormy Daniels. Ito ay para pagtakpan ng kanilang umano'y relasyon ilang araw bago ang 2016 US presidential elections na ipinanalo ni Trump laban kay Hillary Clinton. Una nang sinabi ng legal team ni Trump na handa silang harapin ang bawat potential issue na maaring lumabas kapag formal nang sinampa ang mga kaso. Nagsalita na rin si US President Joe Biden ukol sa kinakaharap ni Trump na kanyang tinalo noong 2020 elections. No, I have faith in the New York Police Department. Yes. Nagdeklara si Trump ng intensyong tumakbong muli sa pagkapangulo sa 2024 noong nakaraang Nobyembre. Nakapagpadala umano ng mga imahen at impormasyon pabalik sa Beijing ang Chinese spy balloon na namataan sa Estados Unidos noong Enero ayon sa isang source sa CNN. Dagdag ng source, nakapag-kolekta rin ng signal intelligence ang spy balloon mula sa US military sites. Pero hindi umano klaro kung ang impormasyong nakuha ng Beijing ay hindi rin alam mismo ng Washington. We do know that the balloon was able to be maneuvered and purposely driven along its track, but not going to get into specific sites it was able to hover over. But what we did do is take precautionary steps to limit the intelligence value that it would be able to collect. And, you know, again, we took steps to protect our own military installations from foreign intelligence collection. Pinabagsak ng US military ang spy balloon noong Pebrero na postpone ng ilang araw ang pagbisita ni US Secretary of State Antony Blinken sa China dahil sa insidente. At kinumpirma ni US House Speaker Kevin McCarthy ang pagpupulong nila ni Taiwanese President Tsai Ing-wen bukas sa kabila ng pagtutol at pagbabanta ng China. Nag-stopover sa Estados Unidos si Tsai na patungong Central America. Dadalaw ang ilang House leaders ng Republican at Democratic Party sa pagpupulong na gaganapin sa Ronald Reagan Presidential Library sa California. Una nang nakipagkita si Tsai kay dating Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan noong nakaraang taon. Iginigiit ng Beijing na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan kahit ito ay self-governed. Abangan, isa na namang tagumpay para kay Jimin ng BTS sa Billboard chart. Umakyat na sa number 1 ang awit niyang Like Crazy. At Pinoy Pride sa cover ng bagong issue ng Slam Magazine. Bandila na bansa kasama sa photo shoot ni NBA star Jordan Clarkson. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Isaiah 58, versikulo 6. Ang puasang akong ipangayo, mao ang pagbugdo sa mga gapos sa pagkadautan, o pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man ang paghatag o kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang yugo. Mga pulo nga angay pamalandungan nining pagbalaan sa Semana Santa nga gipaabot ni punong barangay Billy Kid Ausa sa Tablon, Cagayan de Oro City. Juan 3, versikulo 16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini atag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kundili
makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga mahinungdanong pulong sa pagpamalandong nining pagbalaan sa Kristohanong katilingban sa Semana Santa nga gipaambit ni Gobernador Peter M. Onabia sa probinsya sa Misamis Oriental. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Isang araw bago ang inasahang dagsa ng mga tao, mas marami pang pasahero ang dumarating sa Ninoy Aquino International Airport. Libo-libong biyahero na ang labas-pasok sa airport, pero sa pagtaya ng mga otoridad, mas kakapal pa ang tao bukas. Sabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, nasa 110 hanggang 120,000 na katao na ang bumabiyahe, pero sa ngayon ay maayos naman umano ang daloy ng mga pasahero. Maraming araw sa kanila talagang inagahan ang punta sa paliparan para matiyak na di magkakaproblema sa kanilang flight. Ayon sa DOTR, umakyat na rin ang bilang ng domestic trips sa 110% ng pre-pandemic level. Kaya naman pinaigting din ang security measures. Mas kakaunti ang pasahero ngayong Semana Santa sa Manila Northport kumpara sa nakalipas na taon. 2 biyahe lang ang naitala ngayong araw, isa patungong Palawan kaninang alas 9 ng umaga at isa papuntang Bacolod alas 12 ng tanghali. Paliwanag ng port officials, karamihan sa mga biyahe ay nailipat na sa mas malaking Batangas International Port. Maraming pasahero ang bumili ng kanilang tickets online. Ilan naman sa mga bumili ng ticket sa Pantalan, nagpasyang manatili doon ng 2 araw para matiyak na hindi sila maiiwan ng biyahe. Siyempre, yung budget, dito, ano lang naman okay lang naman. Sanayan lang yan. Hindi ako maano sa yung paglakad-lakad. Yung paa ko masakit. Yung ano ba yan, na-rheuma. Sa mga katanungan, maaring kontakin ang Coast Guard Public Affairs sa kanilang Facebook page o di kaya tumawag sa telepono na naka-flash sa inyong screens. Para sa mga bumabiyahe ngayong Semana Santa, maasahan ang maaliwalas na panahon ngayong Martes. Ayon sa Pag-asa, maaring magkaroon ng panakanakang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. May binabantayan din na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero wala pang epekto ito sa lagay ng panahon sa bansa.
Nagtapos na ang 3 linggong Army-to-Army joint exercise ng Pilipinas at Estados Unidos. Ilang araw lamang ang pahinga, susundan ito kaagad ng balikatan exercise na lalahukan ng 17,000 sundalo, karamihan mga tropang kano. Ito na ang pinakamalaking balikatan sa loob ng halos 4 na dekada. Nagulat si Senior Correspondent David Santos. Isa ang helocast sa mga bagong pagsasanay ng salaknib. Mula sa helicopter, tatalon sa tubig ang mga tropa para lusubin ang kunwari kuta ng kaaway. Matapos ang 3 linggo, nakumpleto ng unang yugto ng salaknib exercise na nakatuon sa territorial defense. We don't want to have any conflict against anyone, but nevertheless, we should always be prepared should there be one. Dahil Kwaresma, pahinga na muna kapwa mga tropa ng Philippine Army at US Army Pacific. Mananatili pa rin sa bansa ang karamihan sa mga sundalong kano. Over the next week, we'll be doing a combination of preparation for the next phase, but we'll also be seeking an opportunity to take in some of the beautiful culture and hospitality that the Philippines has to offer. We will provide them security, we will give them guides for coordination and for their smooth tour around the country, around Luzon. Kasabay ng pagtatapos ng salaknib, puspusa naman ang paghahanda para sa pinakamalaking balikatan exercise na magsisimula sa susunod na linggo. Di bababa sa 12,000 tropang kano ang lalahok sa balikatan ngayong taon. Kaya ilang linggo nang abala ang mga paliparan at pantalan gaya ng Subic para sa pagdating ng mga barko at eroplano ng Amerika. My job is to ensure that the throughput of equipment and personnel within the airport and other areas of the Philippines are done effectively. And we're trying to use as much equipment as possible without any being down for maintenance. Maliban sa mga tropa, armas at kagamitan na una nang inihatid ang mga makina na gagamitin ng US sa kanilang oil spill response sa Mindoro. Bago formal magbukas ang balikatan sa April 11, inumpisa na rin ang ilang mga civic projects. Kabilang dito itong Community Health Center sa Sarat, Ilocos Norte. It speaks well of our cooperation, collaboration, and our commitment to be as one, to do a common good. Being a part of this project with our AFP counterparts here in Ilocos Norte is an amazing opportunity for us and for us to develop the partnerships and the friendships that will last forever. Kabilang rin sa mga libo-libong tropang kano, mga Filipino-American na sabik makabalik ng Pilipinas. It's very important, not just for me as a local native here. It's very important for our allies, specifically with the Philippines. Patunay na hindi lang back to normal, kundi tila lumalakas pa ang ugnayan ng dalawang puwersa. Mula Nueva Ecija, David Santos, CNN Philippines. Aminado ang grupo ng egg farmers na bumaba ang demand sa itlog ayon sa Philippine Egg Board Association dahil ito sa pagtaas ng presyo ng maraming bilihin. Paliwanag ng chairman ng grupo, nagtitipid sa budget sa pagkain ang mga mamimili. Ang mangyayari dyan, medyo pansamantala, bababa ang presyo dahil ang dami nga. For your information at sa mga taga-subaybay mo, yung mga maliliit na itlog, ang tawag na sa amin ng mga wholesaler sa farm, nasa 4 na piso na lang eh. So, balik na tayo sa situation ng 2011 kung saan dagsa yung itlog. Ngayon, malaki na yung ibinawas na itlog, pero yun nga, malaki man ang binawas na itlog, malaki din naman ang ibinawas sa purchasing power ng mga Pilipino. Pinanatili ng Asian Development Bank ang growth forecast nito sa bansa sa 6% para sa taong ito. Ito'y sa gitna ng inaasahang patuloy na pagsigla ng turismo pati na ang pagkakaroon ng matatag na remittances para makatugon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin pati na ang tumataas na interest rates. Ang growth outlook ay mas mabagal sa naitalang 7.6% noong nakaraang taon, ngunit ikalawang pinakamabilis pa rin ito sa Southeast Asia. Tinatayang papalo naman sa 6.2% ang inflation rate dahil sa paghigpit sa agricultural imports. Inflation that has been sticky in the Philippines. We've seen in a lot of countries it's peaked and it's starting to show signs of declining. Philippines is lagging other countries. And again, I think it's due to supply constraints in the domestic market,
which has been intensified by restrictions on the ease of imports of several agricultural food commodities. Lumitaw ngayon sa Pulse Asia ulat ng Bayan Survey na 45% ng mga Pilipino ang naniniwalang hindi kailangang baguhin ang konstitusyon. Gayunman, 41% naman ang kontra sa opinyong ito. Kapansin-pansin naman ang pagbaba ng bilang sa mga tumututo sa charter change kumpara sa 56% na naitala noong Setyembre ng nakaraang taon. Sa panahong iyon, 31% ang nagsabing dapat baguhin ang saligang batas at 13% naman ang walang alam dito. Sa March 15 to 19 survey, 1,200 ang kinuhang respondents. Susunod, mindset na nagbigay ng sunod-sunod na titulo sa Creamline Cool Smashers, dadalhin ni Michelle Gumabaw sa Philippine Women's Volleyball Team. At BTS member na si Jimin may naabot ng bagong milestone dahil sa hit single niyang Like Crazy. Manatiling nakatuto sa Newsnight.
Ganito ang Newsnight sa CNN Philippines. Nais ni Creamline Cool Smasher star Michelle Gumabaw na dalhin ang kanyang winning mindset sa Philippine Women's Volleyball Team. Kagagaling lang sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference Championship, nais ni Gumabaw at ng national team na wakasan ang medal drought ng Pilipinas sa women's volleyball event ng Southeast Asian Games. Kabilang ang 30-year-old opposite hitter sa 7 player ng Creamline na kasama sa national squad na sasabak sa regional meet sa Cambodia sa Mayo. Whenever I step into something, no fear talaga. Whether you have the confidence or not, you cannot doubt yourself or you cannot have fear. So whenever I join a new team, yun yung dinadala ko din ng culture and attitude na kailangan palaban kami, kailangan mabigay namin yung best namin, no matter what the odds are or no matter who we're going up against, anong bansa pa or country pa yan. We have to play our best, we have to play with pride, and we have to really step out into the court na feeling namin panalo. 18 taon nang hindi nananalo ng anumang medalya ang National Lady Spikers sa SEA Games. Sa PBA, may mahaba-habang break ang liga bago ang Game 1 ng Governor's Cup Finals. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ng ilang importanteng piyesa ng TNT Tropang Giga at ng Barangay Ginebra San Miguel na makarecover. Pero giit ni na TNT big man Kelly Williams at Ginebra high-flying forward Japeth Aguilar, hindi nila mamadaliin ang pagbabalik sa hardcourt. Obviously, I want to be out there right in Game 1, but we're just taking it slow. I'm working with the team doctor and the PT to make sure I'm coming in wisely. Historically, my hard-headedness would get me out there 100%, trying to go 100% when my body's not ready. So now I'm just being smart. I'm 41 years old, so there's no margin for error here. I'm just trying to take it day by day. Sometimes, like what Kelly said, your eagerness can kind of delay it, prolong it. So the intensity of finals is different. It's very intense, so I really want to be ready. So just taking it day by day. Noong Pebrero pa nasa sideline si Aguilar dahil sa tinamong knee sprain, habang absent naman si Williams sa buong semifinal series dahil sa iniindang calf injury. Lalarga ang Game 1 sa Linggo, alas 6 ng gabi sa Araneta Coliseum. Nangunguna pa rin si Barangay Ginebra forward Christian Stan Hardinger sa PBA Governor's Cup Best Player of the Conference race. May 44.2 statistical points ang 6.8 Phil German forward at may malaking abante kay CJ Perez ng eliminated ng San Miguel Beermen na may 38.3 statistical points. Kinumpleto nina Jamie Malonzo, Roger Pogoy at reigning MVP Scotty Thompson ang top 5. Samantala, may two-way race naman para sa Best Import of the Conference Award. Hataw agad sa una niyang PBA conference si TNT Tropang Giga Reinforcement Ronde Hollis Jefferson na numero 1 sa kanyang 57.1 statistical points. Pangalawa, si three-time Best Import Justin Brownlee ng Ginebra na may 52.5. Pangatlo at pang-apat ang kapwa-eliminated ng sina KJ McDaniels ng Meralco at Cameron Clark ng San Miguel. Nakamit ng University of Connecticut ang ikalima nitong US NCAA Men's Basketball Crown. Inungusa ng Huskies ang San Diego State University 76-59 sa finals kanina sa Houston sa US State of Texas. Pinangunahan ni senior guard Tristan Newton ang UConn sa kanyang 19 points at 10 rebounds, habang pumukol naman ng 17 markers at 10 boards si Final Four Most Outstanding Player Adama Sanogo. Ang UConn ang naging ika-6 na koponan na may 5 o higit pang NCAA men's basketball titles. Bida si Utah Jazz guard Jordan Clarkson sa cover ng pinakabagong issue ng Slam magazine. Kasama ng Phil Am sa cover ang kakampi niya sa Utah na si Lauri Markkanen na galing naman sa Finland. May litrato rin ang dalawa na dala ang bandila ng mga pinagmulan nilang bansa. May pagkakataong magkita ang dalawa sa FIBA Basketball World Cup na iko-co-host ng Pilipinas mula Agosto hanggang Setyembre ngayong taon.
Sa wakas, may solo K-pop artist nang nag-number 1 sa Billboard Hot 100 pero pangalawa na yung achievement ni Jimin ng BTS ngayong linggo sa Billboard charts. Ang detalye mula kay Sam. Sam? Pia, nagtala ng panibagong record ang BTS member na si Jimin. Siya ang naging kauna-unahang South Korean solo artist na manguna sa Billboard Hot 100 matapos umakyat sa number 1 ang kanyang kantang Like Crazy. Matatandaang ang kanyang solo album naman na Face ang may pinakamataas na rank sa Billboard 200 sa lahat ng entries na nanggaling sa South Korean soloists. Ano ang halaga sa iyo ng paborito mong kanta? Nagbayad ng 1 milyong piso ang vlogger na si Udeng para sa handwritten lyrics ng kantang musika ni kapwa TikToker Dionela. Sabi ni Udeng, ibibigay niya ito sa kanyang pamangkin na fan ng artist. Tuwang-tuwa naman si Dionela na gagamitin daw ang pera sa pagpapatayo ng sariling studio para tulungan ang mga artist na gaya niya. Para naman sa drag fans, ilalabas na ni Aris Knight ng Drag Den Philippines ang kanyang unang single na Aris Rising sa kanyang birthday show sa April 12. Mangyayari yan sa Assembly Hall Hereafter sa Makati alas 8 ng gabi. Kasama sa Queens, nararampa ang kapwa Drag Den Philippines alums ni Aris Knight na sina Shawarma at Odasha Flop. Mukhang mapapakanta muli ng You're Welcome ang actor na si Dwayne Johnson dahil in development na ang live action version ng Disney film na Moana. Inanunsyo ni The Rock mula sa Hawaii na sabik na siyang dalhin ang kanyang kultura sa big screen. Maalalang Polynesian story ang Moana at may Samoan roots ang Hollywood actor. The music, the dance, Tafiti, Pua the pig, the village, the beautiful, powerful ocean, and one more, what's that guy's? Oh, yours truly, Hey Hey the chicken. Kidding, Hey Hey's gonna be in it, but of course Maui will be in it too. Wala pang inaanunsyong release date para dito. Isa sa executive producers ng pelikula ang voice actor ni Moana sa animated film, si Aulili Cravalho. May bagong mission si Tyler Rake na gagampanan ni Chris Hemsworth sa Extraction 2. May official teaser trailer na para sa action film. Matapos makaligtas sa unang installment, magbabalik ang Gun for Hire para naman tulungan ang pamilya ng isang Georgian gangster makalabas sa bilangguan. You came back for this. Why? Sa June 16 ang release ng Extraction 2 sa Netflix. Ang sikat na 80s psychological thriller na Fatal Attraction magkakaroon na ng remake. Kasama sa cast ng series sina Joshua Jackson bilang Jackson Gallagher at Lizzie Kaplan bilang Alex Forrest. Iikot muli ang storya sa dalawang nagka-affair at paano nito maapektuhan ang buhay ni Jackson at ng kanyang asawa. Here's a sneak peek. I thought I had this handled, and she shows up in my home. If you tell someone to stop calling you the 20th time you pick up, what you taught them, 20 calls is what it takes. Ilalabas ang series sa Paramount Plus sa April 30. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Bumilib ang netizens sa obra ng isang artist na swak ngayong Semana Santa. Gamit ang date stamp at vellum board, lumikha si Mary May Dacanay ng larawan ni Jesus na inspired sa Stations of the Cross. Nabuo na ni Mary May ang para sa Lunes at Martes Santo. Balak daw niya gumawa ng isang obra kada araw hanggang Easter Sunday o araw ng pagkabuhay. Naisip niyang gawin ito para ipaalala sa mga mananampalataya ng pagtibayin ang paniniwala sa Diyos ngayong Semana Santa. At bago tayo magtapos, muli ilang paalala para sa parehong mapayapa at ligtas na paggunita ng Holy Week. Sabi ng Health Department, dapat nasa magandang kondisyon hindi lang ang sasakyan, kundi pati ang driver bago bumiyahe. At ngayong pandemya, mas mabuting manatili na lang sa bahay kung may sakit, buntis o may edad na. Para naman sa mga deboto, linisin ang lahat ng kagamitan para sa pagpenitensya at alamin muna kung kakayanin ng katawan bago mag-fasting.
At dahil tag-init, sabi ng Red Cross, laging uminom ng tubig at magsuot ng lightweight at light-colored na damit. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, April 4, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. At ito ang Newsnight. RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13 sa 18 sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda dili sa Laglayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawhan, andang mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nahibalo ka ba? Ang hustong paglabay sa basura mahinungdanon. Kini tungod kay makatabang kini nga malimpyo ang atong palibot.